Magandang araw, may gagawin mo tayong ano, ito, KT-108 Ice Crusher. Ito yung ano niyan, ito yung gamit na yan, ito yung appliances niyan. Ito yung itsura niya, ayan, tapos itong harapan, ayan, ganitong itsura niya, ayun yung ano, yung dumudurong ng yelo pag inilagay din sa loob, tapos yan, dinidihin niyang ganyan, para ano, madurog siya, kadalasang ginagamit ito sa paggawa ng halo-halo. Ito. Ang naging problema nito, hindi na siya gumagana, puro ugong na lang. Gawin natin, testerin muna natin. Ayan, nasa times 10 ohms siya. Tingnan natin dito sa cordon kung may resistance siya. Ayan, naka-on na siya. Ayun, meron naman siyang resistance. Pag itinaas to, ayun, bumababa yung ano, nag-o-off. Ibig sabihin, meron siyang ano rito, switch para gumana siya. Para mag-on and off siya, yan. Okay, saksak natin. Taas muna natin to. Tingnan natin kung gagana siya. Ayun oh. Umuugong na lang siya. Hindi na umiikot ng ano, itong pinaka ano niya, yung pinaka blade niya, itong nasa loob. Ito, itong nasa loob, hindi na siya umiikot, puro ugong na lang siya, ayun oh. Ayun oh. Yan ang hanapin natin sira kasi hindi nila magagamit 'to, hindi makakadurog ng yelo hangga't hindi umiikot ng ano 'to, pinaka blade niya. Baklasin natin. Tanggal natin saksak. Yan ang laman niya sa loob. Oh. Ito, isang ano, malaking ano niya, isang malaking motor. At itong ano, itong kapasitor, yan. Yan lang ang laman niya sa loob. Isang motor, isang kapasitor. Tsaka itong on and off switch. Yan ang pinaka, ano niya, DS niya sa loob. Ito, tingnan natin itong kapasitor. Kung pagmamasa niyo itong kapasitor, ano, may, ano na, may lumabas sa loob ng, ano, ng pyesa rito. At tanggalin natin itong kapasitor na ito. Titingnan natin kung sirato okay pa. At i-test rin natin. Ito, ang value ng kapasitor niya ay ano, 10 microfarad, 10 UF, ibig sabihin UF microfarad, at 450 volt. Yan. Yan ang nakasulat na value ng ano ng kapasitor. Test na rin natin siya. Titingnan natin kung may, ano pa siya, may continuity pa siya, kung meron pa siyang resistance. Ito, kapag ganitong mababa lang yung ano, yung microfarad ng kapasitor, linalagay ito sa times 1K. Yan, 1K. Ngayon, test rin natin. Tingnan natin kung may, ano siya, may resistance. Ayun, meron naman siya. Kaya lang, napaka-baba na. Kahit balik na rin mo, ayun o. Oh. Alos ganun na lang siya. Ito, kukuha tayo ng bagong ganito. I-compare natin, test rin natin kung ano ang pagkakaiba niya. Ito, meron ako, bago. Ayan o. Ang nakasulat sa kanya ay ano, 10 UF, 450 volt. Ibig sabihin niya, 10 microfarad, 450 volt. Parehas lang ito. Magkaiba lang ang kulay, pero parehas siya ng ano, ng capacitance. Test rin natin itong bago. Ayan, ganyan. Balik na rin natin. Ayun. Balik na rin natin. Ayun, ang lakas ng ano niya, ng palo niya sa tester. Ito ang gagawin natin, ito ilalagay natin, isusubok natin siya.
titingnan natin kung iikot na itong ano. Kung iikot na itong ano, pinakamotor niya. At gagano na rin yung pinakaano niya ro, yung pinakablade, yung ice crusher niya ro. Ito ang ilalagay natin. Ayan, naano na natin, oh. Nilagay na natin yung capacitor, na-wiring na natin ngayon. Ngayon, ang gagawin natin, isusubok natin siya ng paganito. Titingnan natin kung iikot na to. Taas muna natin to, ito. Ayan. Saksak natin. Tingnan natin. Yun. Ayun o, papansin ninyo rito. Ayun o, lakas na naiikot. Ayun o. Ibig sabihin, okay na yun, yung ice crusher na to. Ang naging problema, itong capacitor. Ayun, nagkaroon na siya ng leak. Ayun o, tumagas na. Kaya nang palitan natin, gumana na uli. Magagamit na uli nila to sa pag-aanap buhay. Kung magtitinda sila ng mga halo-halo. Ayan. Okay pa, sige pa, maraming salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat na susubaybayan niyo. Maraming po salamat.